It's time for DJ Rocky's Secret Files. ₱300,000. Isang gabi lang, ipinatalo ng nobyo ko. Sa totoo lang, hindi ko alam paano uumpisahan lahat-lahat. Isa ako sa mga nakikinig ng mga secret file na ipinapadala sa'yo. Kaya hindi ko lubusang ma-imagine na isa na rin ako sa susulat sa'yo para manghingi ng payo. Itago mo na lang ako sa pangalang Abby. 29 years old. Isa akong OFW. And I'm currently working as an account manager on one of the advertising agency in Asia. 6 years na din akong nagtatrabaho sa abroad. Masasabi ko rin talagang nakakalungkot. I'm a single mom at meron akong ka-live-in. Pero hindi siya yung father ng baby ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Vic, 37 years old. Nagsimula ang lahat sa isang pagkakamali. Mali siguro na nakilala ko yung live-in partner ko. Almost 3 years na kaming nagsasama. During the first 3 months ng pagsasama namin, napapansin ko na para bang kakaiba yung bisyo niya. Ang kwento niya sa akin, 21 years old pa lang siya, talagang laman na siya ng kasino. Naalala ko pa noon, nagkatampuhan lang kami. Binawian niya ako. Binawian niya ako sa pamamagitan ng pagkuha ng natitira kong pera na pambayad sana ng bahay. Sinugal niya yung pera ko. Pero pinatawad ko siya at sinabihan ko pa siya noon na papalagpasin ko ito basta hindi na mauulit. Hanggang sa nasundan. Naalala ko pa nga. Nabaon kami sa utang dahil sa bisyo niya. Umabot ng ₱300,000. ₱300,000. Isang gabi lang. Isang gabi lang niya ipinatalo ang ₱300,000. Paulit-ulit ko siyang binigyan ng ultimatum. Pero siguro alam niya na mapapatawad ko pa din siya. Totoo naman na minahal ko siya despite sa mga ginawa niya sa akin. Ibinigay ko sa kanya lahat-lahat. Sabi nga ng mga kaibigan ko, mas masahol pa daw ako sa bakla. Mas malala pa daw ako kasi parang bumili na lang daw ako ng lalaki. Binihisan ko siya eh. Lahat ng luho niya ibinigay ko. Although hindi naman niya hiningi, kusa ko namang ibinigay sa kanya yun. Mga damit, sapatos, at alahas.
Ngayon nga naisip ko, siguro nga, mas masahol pa nga talaga ako sa bakla. Hanggang sa dumating sa point na nagiging cold na ako sa kanya. Hindi dahil sa hindi ko na siya mahal, kundi dahil nagda-doubt na ako kung totoo bang mahal niya ako o ginagamit niya lang ako. Wala kasi siyang kakilala dito sa Thailand at wala siyang mapupuntahan. Dumating yung time na pinalayas ko siya kasi sinugal niya yung pera na dapat budget namin for the whole month. Jobless siya nung time na yun. For 3 months. Nung pinalayas ko siya, 2 araw siyang naging homeless. At doon siya natutulog sa parking lot ng isang grocery store. Nang malaman ko yun, naawa ko sa kanya, kaya pinabalik ko pa rin siya sa bahay. At nung nakabalik na nga siya sa bahay, sinabi ko na sa kanya ulit na huwag niya nang uulitin yung bisyo niya. Dahil pag nagsugal pa siya, maghihiwalay na talaga kami. Isang araw, kinailangan kong umuwi ng Pilipinas dahil nagkasakit ang anak ko. At siya naman, si Vic, naiwan dito sa bansa kung saan ako nagtatrabaho. First 2 nights, okay naman kami, nag-uusap kami at nagvi-video call. Hanggang sa pang 3rd day na nasa Pilipinas ako, 24 hours siyang hindi nagparamdam. At sa pagkakataong yun, kinutuban na ako. At yun nga, nakumpirma ko, nagsugal na naman siya. Isinangla na yung iPad ko at yung relo ko. At hindi siya nagpapaalam sa akin. Days passed. Kahit masama ang loob ko nang malaman kong yun, kinailangan ko pa rin ipagpatuloy yung buhay ko. Kailangan kong pumunta ng DFA Manila para mag-renew ng passport. Nag-book ako ng Grab at doon ko nakilala si Andy, 30 years old. Hindi siya ganun kagwapo, pero napakalakas ng appeal niya. Matangkad, maganda yung katawan, may sense of humor, at masarap kasama. Habang nasa biyahe kami, ang dami niya nang nakwento tungkol sa buhay niya at sa mga bagay-bagay. Sobrang gaan ng loob ko sa kanya. Nag-offer siya na samahan ako sa buong lakad ko ng araw na yon. Doon naman, natuwa ako doon kasi napakahirap mag-commute. Natuwa nga ako kasi madiskarte siyang tao. Pumunta ako ng araw na din na yon sa PSA para kumuha ng birth certificate. Kasi kailangan yon sa pagre-renew. Tinulungan niya akong makakasingit sa pila. Kinausap niya yung guard para makasingit ako. Kasi sobrang haba ng pila at hindi na ako aabot sa appointment ko sa DFA. Natouch ako dun sa ginawa na kasi napakadiskarte niya. So ayun, nasundan pa uli yung pagkikita namin. Nagyaya siya na mag-lunch daw kami, ewan ko, pero parang magic. Napapayag niya ako. Nag-lunch kami tapos usap-usap. Shot, konti-konti. Hanggang sa nagtapat siya sa akin. Sinabi niya na gusto niya ako. Kasi parehas daw kami ng ugali. Hindi raw ako maarte. Ewan, basta. Ang bilis ng pangyayari. Sa sobrang bilis, halos hindi ko na namalayan na may nangyari na pala sa amin. After ng pangyayaring yun, tinanong niya ako kung anong plano ko kay Vic. Na-open ko kasi sa kanya nung first day pa lang na nagkita kami na meron akong issue sa current boyfriend ko.
Sabi ko hindi ko alam. Kakausapin ko siya pagbalik ko doon. After 3 long years, pagkasama ko si Vic, nakaramdam uli ako ng kilig. At yun yung pakiramdam na na-miss ko. Puro kasi stress yung inabot ko kay Vic. Iba itong naiparamdam sa akin ni Andy. Fast forward. Nakabalik na ako dito sa Thailand. Nakikipaghiwalay na ako kay Vic dahil nga sa ginawa niyang kasalanan nung nasa Pilipinas pa ako. Kaso hindi madali. Ayaw niyang pumayag. Humihingi siya ng one last chance. Nakaramdam ako ng guilt kasi syempre gumawa rin ako ng kasalanan. Habang nasa Pilipinas pa ako noon. Kaya hinayaan ko siyang magstay sa bahay kahit super cold na ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, aalis na siya kapag nakahanap siya ng bahay. Para hindi naman siya magmukhang kawawa na palaboy-laboy. Pumayag naman siya kaso this time, parang nililigawan niya ako. Nararamdaman ko na totoo siya kahit papaano. Inaasikaso niya ako. Hindi na rin siya naglilihim. At ang dami niyang ginagawang mga bagay na hindi naman niya ginagawa before. May trabaho na rin siya. At ipinangako niya na ibibigay niya sa akin ang sweldo niya para makabawi daw siya sa lahat ng kalokohan niya sa akin. Pero, alam mo ba, DJ Rocky, until now, nag-uusap pa rin kami ni Andy araw-araw. Nagve-video call kami araw-araw. Nagigilty na ako. At hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Vic. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Andy na magkasama pa rin kami ni Vic sa bahay. Wala na naman na nangyayari sa amin ni Vic. Pero kahit ganun pa man, pag nalaman din ni Andy na magkasama pa rin kami, baka iba ang isipin niya. Ewan ko. Alam ko mali yung nagawa ko. Pero nadala lang ako ng damdamin at pagkalito. Sobrang gulong-gulo na ako. Hindi ko na alam kung paano ko lulusutan ang mga gulo na pinasok ko. Paano kung totoong nagbago na si Vic? Paano kung hindi rin? Paano si Andy? Naguguluhan na ako. Hindi ko naman masabi na mahal ko na si Andy kasi sandali pa lang kaming nagkakakilala. Alam ko mahuhusgahan ako dahil sa nagawa ko, pero they will never know, not unless they are in the same situation. Sana mabigyan niyo ako ng advice. Ako si Abby at ito ang aking secret file.